Mga kapuso, ani ana sa attorney Resi Rizada alang sa BizTalk. Resi! Thanks, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to BizTalk karong mataga atong kumustahon. Ang Kapuso Teen Star walay lain kundi si Kapusong Dentrix Ponce. Maayong buntag Dentrix and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Maayong buntag din po. Okay naman po ako ngayon. Ayan, that's good to know, no? At saka nakikita namin, Dentrix, that you've been constantly streaming pala your online games sa iyong Facebook page. Pero paano ka ba nagsimula naman sa online gaming? Noong una po, sa online gaming ko po, ano lang po parang libangan lang po. Tapos ngayon po, nagkaroon po ng pandemic, parang na-bored po ako. Parang sinubukan ko po mag-online streaming po. Kasi mas naglalaro din naman po ako ng games sa cellphone po. Alright. Tsaka how would you react? Kasi nakikita ko din yung isa sa mga live streams mo. Parang, paano yung kung meron ka mga fans na nag-express ng kanilang admiration sa'yo? How do you react to that? Ano po, parang niloloko-loko din po sila. Parang go with the flow lang din po. Kanya po, pag sinabi po nila, Dentrix, crush kita. Sasabihin ko po, crush din kita. Parang ganun po. Parang kasaya ko lang po sila. Ganun. Alam mo, maraming mga fans mo ang kinikilig talaga sa'yo, Dentrix. Oo nga po eh. Pero usapang ano muna tayo, pagsisimula mo sa showbiz, paano ka ba talaga nagsimula sa entertainment industry? Nagsimula po ako, sa modeling po. Nag-model po ako para mawala po yung hiya ko. Tsaka po, nag-commercial po ako, nag-audition po ako sa mga commercial. Naging naging talent din po ako, naglakad-lakad sa likod ng mga artista, ganun po. Tapos hanggang sa nag-audition po ako sa GMA, at thank you po kay Lord kasi po natanggap po ako, tsaka din po sa GMA kasi tinanggap po nila ako. At saka because of your talent as well, kaya nga when you started sa Kapuso Network, naging kabilang ka sa cast ng Mulawin versus Ravenna, and after that, tuloy-tuloy na rin ang iyong mga shows, kabilang na rin ang pagganap mo as Erickson sa Magpakailanman Kung Hindi Ka Magiging Akin. Ano naman yung mga natutunan mo, Dentrix, after doing these teleseries and programs? Hindi mo kailangan matakot na, kasi po may harness po kasi yun parang nalipad-lipad po. Parang pagkatiwalaan mo sila, yung mga nasa set na hindi ka nila papabayaan, nakapaligid naman sila sa'yo. Tsaka po dun sa Magpakailanman po, wag po tayo basta-basta magtitiwala sa mga bagong kakilala natin. Kilatisin muna natin sila ng mabuti. Right. And are you still pursuing your studies ba ngayon, Dentrix? Yes po. Actually po, kaka-start lang po namin. Masaya naman po. Masaya Sige, naman okay po lang. kasi nakakamit po ako ng bagong classmates tsaka sa mga teachers po. Online classes din ba ang setup nyo ngayon? Yes po. Right. At saka paano mo naman nababalanse, Dentrix, yung pag-aaral tapos pag-artista at the same time? Pag nag-absent po ako dati sa school, parang yung mga quizzes po na hindi ko na-take nung nag-absent po, tinitake ko po para hindi naman po ako mahuli sa mga Tsaka nagpapaturo din po ako sa mga classmates ko para hindi naman po ako mahuli sa lessons po. Right. And sana tuloy-tuloy pa rin kahit magiging busy ka na ngayon sa career mo. Marami sa mga fans mo ngayon, lalo na dito sa Mindanao, ang sumusubaybay talaga kay Dentrix. Ano ang mensahe mo naman para sa kanila? Ang mensahe ko sa inyo, maraming salamat kasi sinusuportahan nyo ako. At hindi ko kayo bibigoin at ibibigay ko ang best ko para matuwa pa kayo sa akin. And we hope to see more fun vlogs sa iyong YouTube channel, Dentrix. Daghan kayong salamat for taking some time para naman dito sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat din po. And that was Kapusong Dentrix Ponce. Siya lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.